Grabe, ang bilis na ng panahon. Di namin akalain na magwa 1 year old na pala ang anak namin. Parang isang iglap lang nung siya ay iniluwal ng kanyang mama. Sobrang bilis talaga ng panahon. Di namin akalain na sa susunod na araw ay kanyang kaarawan na. Kaya bago tayo magsimula na tayo. Intro. Ito pala ang araw na nagsusuka na siya at masakit ang kanyang ulo. Hindi niya alam na may dinadala na pala siyang tao. Kaya yung trip namin ay kain dito, kain doon. Pero di namin alam na trip din pala ng bata sa tiyan. At 3 months na din namin nalaman na siya pala ay buntis. At itong video na to ay mag 8 months or 9 months na pala ito. Nagpapa-gender reveal kasi kami dito. Halos araw-araw pala kaming naliligo sa dagat. At araw-araw din kaming nag-i-exercise sa karsada. Palakad-lakad, pa-stretching para lumaki ang dadaanan sa bata. November 29 pa lang expected date na lalabas ang baby at November 29 din ang aking birthday. Kaya sa araw na yan kami pala ay nag-celebrate sa aking kaarawan kasi hindi pa nagbibigay ng sign si baby na siya ay lalabas. At lumipas ang isang araw, November 30, 4 AM ng umaga, kami ay nagulanta dahil may tumagas sa kanyang ari. Hindi namin alam, pumutok na pala ang panubigan niya. Ginising niya lang ako at sabi may tumagas daw. Hindi namin alam kasi kami lang dalawa sa bahay namin. Kaya nagtawag na lang ako ng kanyang mga pinsan at mga kapitbahay. At mga 4:30 ng umaga, inihatid na pala kami sa Mimi's birthday home. Pagkadating doon, sinukat ang kanyang ari kung lalabas na ba talaga si baby. Pero 2 inches pa ang kanyang ari. Kaya pinauwi muna kami at sabi mag-exercise muna daw at maglalakad-lakad. At bago ko pala dugtungan ang storya namin, gusto ko pala magpasalamat sa mga pinsan niya, sa mga parente niya, sa mga kapitbahay namin na tumulong sa amin kung ano ang mga gagawin at para maibsan ang sakit ng kanyang nadarama. Maraming salamat sa inyong lahat dahil first time namin itong magkaanak at ito na yung time na meron ng mga pamahiin na ibinigay sa amin, sinaboy sa amin. Marami talagang salamat sa inyo dahil hindi namin alam to. Hindi ko na lang sasabihin kung ano ang mga pamahiin, baka bawal. At mga 10 AM inirefer pala kami sa ospital dahil sabi ng Mimi's birthing kailangan namin ng private doctor. Kaya pumirman lang kami ng waiver na pumunta kami sa ospital. Baka makakagastos pa kami ng mahal sa kanilang private doctor. At pagdating namin sa Olongapo Hospital, inirefer din nila kami sa Karahay Hospital kasi wala daw silang obgyne. Kaya naghihintay na naman kami ng oras dahil paparating pa daw yung ambulansya. Kami pala ay nasa kabilang isla at mga bandang 3 PM ng hapon, dyan pa kami nakapunta ng Lapu-Lapu. Grabe yung sakripisyo na dinanas ng partner ko. At pagdating sa Karahay Hospital, sinabihan na naman kami na i-refer kami sa Eversley Hospital dahil wala na naman silang obgyne. At sabi pa ng nurse doon na pwede kaming kukuha ng obgyne pero gagastos kami ng 80,000. Dasal na lang talaga ang pag-asa namin dito. Bali, mga bandang 8 PM na pala ito sa Karahay Hospital pero 8 cm pa rin yung ari niya at kailangan pa mag 10 cm para lumabas na daw yung baby. Kaya pumirma na naman kami ng waiver at mga bandang 1 AM December 1 nandito na kami sa Eversley Hospital. At 5 AM ng umaga cesarean siya. November 30, 4 AM siya nagbati at lumabas yung bata via cesarean December 1, 5:30 in the morning. Grabe talaga yung sakripisyo namin na pinagpapasapasahan kami sa mga ospital dahil lang sa walang obgyne. At magpapasalamat pala ako sa Panginoon na successful at safe silang dalawa. 24 hours niyang kinaya ang sakit ng kanyang tiyan. At nung nagkita kami sa room niya, nalilito ako kung sino ang unahin kong kumustahin. Kung ang baby ba o siya, kasi nalilito na din ako sa mga oras nyon dahil wala pa rin akong tulog. Dahil inisip ko, grabe ang sakit na nadarama niya tapos ako matutulog lang. Hindi pwede yun. At grabe din pala yung sakripisyo na ginawa ko dito na para bang naninigas na ang dalawang paa ko dahil may mga gamot silang wala sa kanila tapos tatakbo pa ako sa labas at maghanap ng parmasi para makabili at medyo malayo din ang kantin nila. At magpapasalamat pala ako sa tiyahin namin na si Marisa dahil hindi niya kami iniwan. 24 hours din siyang nagbantay sa aking partner. Medyo malaki-laki pala ang nagastos namin dito, nasa mga 40k plus lahat-lahat nagastusin na yan. At nakikita nyo sa video na yan, wala dyan ang baby namin dahil nandun sa NICU
dahil nakakain na ito ng dumi sa kanyang tiyan kasi 24 hours na siyang nagbati dahil sa pagpapasapasa ng mga ospital. At hindi ko na pala ito papataasin pa kasi gagawa pa ako ng video tungkol sa 1 year development ng aming anak sa susunod na video. At ito na pala ang aming anak ngayon. Gutom na ka? Z! Mo katawa. Kaon pa mi oy. Kaon pa man mi.